Mali. Shit. Hello everyone, I'm Dr. Lee and welcome to my YouTube channel. Hello, good morning sa mga nanonood ng practice. At ito na naman po ang practice ko sa live which will happen later Friday sa Philippines, Thursday evening dito sa California. And for today, ito naman ang pagtutuunan natin ng pansin, ang imaginary number or ang I, calculating a number that does not exist. So yan ang ating topic later sa ating live. So practice lang po ito sa mga nanonood sa atin sa Kumu at sa YouTube. You're free to join me sa practice ko at kung gusto nyo sumagot, pwede na kayo sumagot. Pero not required kasi kailangan ko lang i-practice ang aking audio at ang aking animations at ang aking mga sounds. Hopefully, lahat sila ay gagana mamaya. So, umpisahan na natin. We're going to be working on this. Yan nga ba sinasabi ko? Yung slides ko, hindi pasok. Ayan. So, pasok na siya. So, ito ang ating topic later on. Ang imaginary number. Ano imaginary number? At paano natin ginagamit ang imaginary numbers sa calculation sa mathematics? So, umpisahan natin syempre sa goal natin. At ang goal natin for this live is masagutan natin itong problem na to. What is the value of the square root of negative 50? At yan ang masasagutan natin sa live natin mamaya. Basta tumutok lang kayo sa ating lesson for today. But first, warm up muna tayo. Review ng ating mga past lessons sa ating Number Better Live. We'll start with, what is the sum of the first two prime numbers in mathematics? So, syempre, kailangan nyo alam ang prime numbers. Dahil kung hindi nyo alam ang ibig sabihin ng prime numbers at ano ba yung mga prime numbers at hindi nyo rin alam kung ano yung pinakamaliit na prime numbers, medyo mahihirapan tayo dyan. So, is it going to be A, B, C, or D? Mamimili lang kayo. At ang sagot natin dito, at sinasa-practice lang tayo, is letter C. At ang letter C ang tamang sagot dahil ang smallest prime number ay 2. So, 2 plus 3 kasi yung 3 yung susunod na prime number natin after 2. So, it's equal to 5. At ang mga prime numbers, review, are numbers whose factors will be 1 and the number itself. At ang ating smallest prime number would be 2 dahil yun ang nasa batas ng numero. So, ito ang ating answer sa problem number 1. At problem number 2, let's work on prime factorization. So kung napanood nyo ang live natin, simula sa umpisa, dapat alam nyo kung paano natin kukunin ang prime factorization ng 12. So in this case, ang ating prime factorization ng 12 would be, uy, sumasagot si Iris. Hi, Iris. And tama ang sagot ni Iris. And it's letter B, which is 2 times 2 times 3 dahil lahat yan ay factors ng 12 at lahat ng yan ay prime numbers. Ang A,
factor nga siya ng 12, pero 6 is not a prime number, so you need to break it down para maging prime number siya or factors ng prime numbers or mga factors na prime numbers, which is 2 and 3. So yan ang ating problem number 3, and warm-up problem number 3 would be finding the square root of 12. Yes, good morning. So may nanonood sa ating isa sa YouTube at saka sa Kumu. Hi Poch, good morning. And yes, nagpa-practice lang tayo for our live later on. So si John ay nagsasagot din. Hindi ko alam kung ito yung sagot dapat sa problem natin kanina or sa ngayon. I guess sa ngayon siya. So square root ng 12 using prime factorization at simplifying square roots. Hindi na natin patatagalin dahil ang square roots na hinahanap natin dito ay letter C. Letter C dahil ang prime factors ng 12 ay 2 times 2 times 3 at dahil perfect square ang 2 and 2 which is 4, so ang square root ng 4 ay 2, so ang value niya would be 2 square root of 3. So yan, so palakpakan. So ito ang explanation ni Poch, which is finding factors of square roots na may perfect squares. At yan ang goal natin mamaya sa ating live sa imaginary or complex number solution na hahanapin natin for today. Tuloy-tuloy natin, ano naman ang value ng 0 all over 5? At again, salamat sa mga nanood ng ating live sa ating calculus series. So meron tayong 3 weeks ng calculus series from limits to integration, pero balik tayo ngayon sa math fundamentals dahil magpapahinga naman tayo para makakita naman tayo at makahinga-hinga at makapag-practice at makapag-master ng ating mga math fundamentals dahil syempre bago natin ma-appreciate yung mga mahihirap na mga math problems, dapat na-master na natin yung mga basic. At yan yung babalikan natin sa ating live mamaya sa Kumu. At may sagot na si Eris. Ang sagot ni Eris ay A at sagot naman ni Z1 bar, it's B. So let's see kung sino ang magwawagi. Si Eris ba or si Zeber? At ang problem at ang answer na hinahanap natin dito ay letter A, which is 0 kasi nag-i-exist ang number na 0 over 5 at na-discuss na natin kung bakit nag-i-exist ang 0 divided by 5 pero ang 5 over 0 ay hindi nag-i-exist. So, yan yung common error ng ating mga students when it comes to fractions na may 0. Kapag ka nasa taas ang 0, ang value nun ay 0, pero kapag ang 0 ay nasa baba or nasa denominator, yan ay undefined. So, yan ang sagot natin at sagot din ni Poch sa ating problem na yan. Tingnan naman natin kung natatandaan nyo pa ang inyong rules or law of exponents sa problem na ito. Ano naman ang square root? No, it's not square root. Ano naman ang cube root ng 125? So, ang cube root ng 125, dapat alam nyo at na-master nyo na yung inyong multiplication table para alam nyo kung ano ang cube root ng 125. Magandang umaga din sa iyo, Eris. At magandang umaga sa mga nanonood ng ating practice. I know na alas late na or early na dyan sa Philippines. So, pasensya na kung kayo ay nagigising ko sa aking maingay na pagpa-practice. Pero kailangan natin mag-practice dahil hindi ko alam kung tama lahat ng mga sagot ko dun sa ginawa kong slides. So, kaya ako nagpa-practice to make sure na tama yung ating mga isasagot. Sabi ni Aries, it's letter D. Sabi naman ni Z1 Burr, it's letter A. Sabi naman ni Vanessa, it's letter C. So, ano kaya ang tamang sagot? So, ngayon pala ay 1:36 a.m. na sa Philippines at dito naman sa California, 10:37 ng umaga ng Webes. Yes, Webes pa lang po dito
sa kung saan ang station ko. At ang sagot na hinahanap natin ay letter D. So letter D dahil 5 times 5 times 5 is 125. So again, number facts ang kailangan natin at yan yung mga math fundamentals na kailangan natin matutunan para mas ma-appreciate natin yung mga math problems na mahihirap or mas challenging sa mata natin. At yan ang goal natin every week. Dahil kung alam ninyo ang inyong table, ito ang ating power table, makikita ninyo na D ang sagot kasi cube root or 5 raised to the third power is 125. At ang 5 raised to the third power or ang exponent niya, yun yung hinahanap natin. Kasi 5 times 5 times 5 is equal to 125. Kaya kailangan alam natin ang ating mga number facts. Yan. So matulog na kayo kung kailangan nyo matulog dahil hindi kayo lalaki pag hindi kayo natulog. So, tulog na kung kailangan. Pero thank you sa effort ng pagsagot at pagsama nyo sa akin dito sa live natin. Next problem naman natin, true or false naman. Again, number facts ito or sa law of exponent. True or false ba na ang square root of 2 times square root of 5 ay equal to square root of 10? So, tingnan natin kung ilan sa inyo ang nakakatanda pa ng inyong mga number facts. At yan yung problem natin dito sa lesson natin. So, titingnan natin. So, sabi ni Aries, pampaantok daw ang math. Sige. Agree ako dyan. Kakaantok nga naman pag nag-aaral tayo ng math. At si Poch, hindi na daw siya lalaki, pero hindi natin alam. Malay mo, lumaki ka pa ng 1 millimeter sa pagtulog mo ngayon. So, sabi ni Z1 Burr, it's true daw. Sabi naman ni Aries, it's also true. Sabi ni Princess, it's also true. So, tingnan natin kung true nga yan. At yan nga ay true dahil sa mathematics, pwede tayo mag-multiply ng mga radicals, pero hindi tayo mag-add at mag-subtract ng mga radicals na magkakaiba ang radicand. At yan, since square root of 2 times square root of 5, pwede siyang square root of 2 times 5, which is square root of 10. At makikita nyo yan mamaya sa ating live dahil imaginary number ang ating pag-uusapan at paano nga ba natin masusolusyonan or masasagutan ng mga numbers or values na may I. Pag-uusapan natin yan mamaya sa ating Kumu Live. And good morning po ulit sa inyong lahat. So kung nanonood kayo ng ating practice ngayong umagang ito, 1:30 na daw, dyan sa Philippines. Salamat. And again, every Thursday morning sa oras ko, nagpa-practice ako kasi Thursday evening, which is alas 7:30 ng gabi dito sa akin, doon ako nagla-live every Monday and Friday sa Kumu. Sa Facebook naman, every Monday lang. Facebook and YouTube. So, kung ano yung gagawin ko ngayon, yun din na makikita nyo sa Lunes, sa YouTube at saka sa Facebook. At nagpa-practice tayo dahil kailangan natin yan. And yes, matulog ka na dahil practice lang naman to. So, see you, Poch, mamaya. Hopefully, ay pwede kayong lahat na sumali sa live natin. Alas 10:30 ng umaga sa Kumu. At makikita tayo dyan para sa ating live. So, umpisahan na natin yung ating lesson for today, which is imaginary number. At ano nga ba ang imaginary number? Let's say meron tayong square root of 4. Alam natin na ang square root of 4 ay 2. Pero bakit nga ba siya 2? Kasi yan yung tinatawag nating perfect squares. And perfect squares ang 4 dahil ang factors ng ating number, which is 4, ay 2 times 2. At yan ay yung tinatawag nating squares kasi 2 raised to the 2 is equal to 4. So, perfect square ang tawag sa factors na yan. Kaya, ang square root of 4 ay equal to positive 2. Dahil, pwede natin sa paghiwalayan at identical ang factors ng ating value or ang ating number, which is 4. However, paano naman kung titingnan natin ang square root of negative 4? So, ang square root of negative 4 ba ay negative 2? Kasi ang square root of 4 ay positive 2. So, ang square root of negative 4 ay negative 2. Malalaman natin yan ngayon dahil ang sagot natin dyan, ang factors ng negative 4 would be 2 times
negative 2. So, kailangan isa sa kanila ay negative para maging negative ang ating product. However, kapag kinuha natin ang square root na yan, hindi na natin siya magagawa dahil hindi na siya tinatawag na perfect squares. Hindi na siya perfect squares kasi hindi sila identical. Kasi ang positive 2 at negative 2 ay magkaiba. Kaya ito ay undefined sa mathematics. So, ang number na yan ay hindi nag-i-exist dahil wala namang number or walang square root ang uubra na magkaiba ng signs. Kasi hindi sila magiging perfect square. So, yan. So, sabi ni Skylar, sana naka-replay replay itong live na ito. Yes, naka-replay ito dahil lagi siyang naka-save sa ating YouTube channel at sa ating Facebook channel. So, mapapanood nyo pa rin to. Kahit wala kayo sa live natin sa Kumu. And also, try nyo humabol naman sa Lunes kasi sa Lunes, ganito pa rin yung lesson natin. So, yan. So, undefined ang square root of negative 4. That means ang lahat ng square roots ng negative numbers ay hindi mag-i-exist kasi wala kayong mahahanap na perfect squares sa mga negative numbers na yan. So, ano ang gagawin natin ngayon sa mga square root ng mga negative numbers? I-ignore na lang ba natin siya? So, dahil dyan, na-invento natin, hindi naman tayo nag-invento, pero yung mga mathematicians ay naghanap ng paraan para ma-represent natin yung mga square root ng mga negative numbers kasi sobrang daming numbers na yan na pwede nating magamit. So, kaya kailangan natin ng proxy. Parang nagbibinyagan lang tayo. So, kung hindi ka makaka-attend, pwede ka mag-proxy. So, ganun din. So, sa mathematics, meron din tayong mga proxies. At yung mga proxies na yan yung gagawin nating imaginary numbers or mga replacement value sa mga numbers na hindi nag-exist para lang makapag-compute pa tayo at makapagawa pa tayo ng mas maraming calculation when it comes to the square root of a negative numbers. Sabi ni Kyla, 2i po ba ang sagot? So, malalaman natin yan kung 2i nga ba ang sagot dahil ang I sa mathematics ay square root of negative 1. So, yan ngayon ang value ng I sa mathematics, square root of negative 1. Bakit natin ginagawang I ang square root of negative 1? Kasi technically, it doesn't exist, pero lagyan natin siya ng proxy or a placeholder at yan ang I. So, gagamitin natin yung proxy na yan or yung I na yan sa ating mga calculations. So, since undefined nga daw ang square root of negative 4, pero si Kyla may sagot, titingnan natin kung paano natin ipapasok yung imaginary number na yan sa square root of negative 4. So, tanggalin muna natin yan kasi pwede naman natin siya masolusyonan dahil ang square root of negative 4 ay pwede pa rin nating i-factor out into square root of negative 1 times 2 times 2. So, konting tweak lang sa ating mga factors kasi hindi pa rin tayo nagba-violate ng anumang rule sa mathematics. Tama naman na ang square root, tama naman na ang negative 4 ay equal din sa negative 1 times 2 times 2. And the reason why we're doing this, para mapalabas natin yung factors ng negative 1 na tinan nyo, hindi nyo nakikita, kaya kailangan natin siyang iusog. Kaya ako nagpa-practice para dyan. So alam ko dapat yung mga usugan na magaganap sa ating mga slides para lahat makikita natin pagdating natin ng live mamaya. Alright, so, paano na ang gagawin natin? Since napag-himay-himay na natin yung mga numbers, pwede na natin ngayon gamitin yung ating bagong proxy or bagong value ng square root of negative 1, which is undefined, technically. I-replace natin siya ng I. So, alam natin na ang square root of 2 ay equal to 4 at alam natin na ang square root of negative 1 ay I, kaya na-solution na natin ang square root of negative 4 which is 4i. Ay, tinan mo, mali. So, sabi sa inyo kailangan kong mag-edit. Dahil hindi 4i ang sagot, ang tamang sagot ay 2i. So, thank you, Kyla. Si Miko, nanonood na ng ating practice. At nakita mo naman na mali ang ating sagot dito, which means kailangan natin siyang ayusin sa editing. So, i-edit ko yan mamaya. So, thank you. Kaya kailangan natin mag-practice para makuha natin yung mga dapat nating baguhin. Alright, so tuloy-tuloy natin. Since alam na natin ang values ng mga yan, so sagutan natin tong
Uy, Kyla, thank you sa iyong paklap. Sagutan natin itong mga math problems na to at gagamitin ko yung aking new slides and hopefully swak yung slides ko. Uy, swak ang slide ko. So, kukunin natin yung mga square roots na yan gamit ang ating whiteboard. So, tanggalin natin yung mga abubot at dumi sa ating whiteboard. So, sagutan natin yung umpisa, number 1. So, number 1 is square root of negative 81. At alam natin, ang square root of negative 81 ay pwede nating i-factor out into square root of negative 1 times 9 times 9. At since perfect square siya, pwede nating ihiwalay si square root of negative 1 at kunin ang 9 times 9. At alam natin, ang square root of 81 ay 9 times 9. So, 9 lang yan. At alam natin ang square root of negative 1 ay I. So, ang square root of negative 81 ay 9i. O, di ba? So, kailangan ko iusog na naman ang aking presentation dahil hindi nyo nakikita. So, ayan. So, kailangan ko i-tweak ulit mamaya ang aking presentation. At nag-update ang Keynote kaya nasira ang mga slides ko dahil sa update ng Keynote. So, Keynote, thank you. Pero gusto ko ngayon yung mga updates ng Keynote kasi ito yung gusto ko makita doon sa aking slides. So, 9i ang sagot. So, good job sa mga nagsasagot. At sagutan naman natin yung problem number 2. Number 2 naman is square root of negative 20. At alam natin na ang 20 ay hindi perfect squares. So, hihimay-himayin lang natin yan at hahanap tayo ng factors ng 20 na may perfect square. So, ang 20 pwede yung 4 times 5 or 2 times 10. Pero between the two, ang pipiliin natin is si 4 times 5 kasi si 4 ay perfect square. Bakit? Kasi meron tayong negative 1 times 4 times 5. So kung hihiwa-hiwalayin natin yan isa-isa, meron tayong square root of negative 1, meron tayong square root of 4, at meron tayong square root of 5. So ito, pwede natin i-simplify into I. Ito, pwede natin i-simplify into 2. Ito, ay hindi na natin pwede i-simplify kasi hindi siya perfect square at siya ay prime number, so square root of 5 lang yan. So ito na ngayon ang sagot natin sa problem number 2, but in mathematics, meron tayong proper way on how we write I times 2 times square root of 5 at pwede natin siyang isulat as 2i square root of 5. So yan ang sagot natin sa problem number 2. At paano naman sa problem number 3? Sabi ng problem number 3, it's square root of negative 7. So, syempre, square root of negative 7, i-factor out natin yan. Pwede pa natin itong i-factor out. At ang factors niya ay negative 1 times 7. At alam natin na meron tayong square root of negative 1 times square root of 7. So, ito lang yung pwede nating ihiwalay. So, ang sagot natin dyan would be I square root of 7. So yan ang sagot natin dito sa problem number 3. At mapapansin ninyo, ito yung tatlong format na pwede nating isimplify ang mga imaginary numbers. So pwede siyang perfect squares like number 1. Pwede naman siyang factors na may perfect squares which is number 2. At sometimes, hindi na natin siya pwede i-factor at kaya lang natin i-factor ay yung square root of negative 1, which is looking like problem number 3. So, ganyan natin sinasagutan yung mga square roots. At ito yung iprepresent natin mamaya. Uy, si Miko, may sagot. I square root of 7. So, tama naman ang sagot niya. At may tanong si RM. Sabi ni RM, can I still watch this later? 2 a.m. na dito, sir. I need to sleep. Buong araw school. Yes, pwede mo siyang mapanood dahil practice lang to, hindi pa to totoong buhay. So yung nakikita mo, pinapractice ko lang kasi alam kong may mga mali doon sa mga sagot ko. Kaya ako nagpa-practice. Alright? So yes, yan ang pagsagot natin ng mga square root of a number. And hopefully, masagutan nyo yung mga pinrepare ko na problem dito. At ang susunod natin mga problems ay kayo naman ang magsasagot. So ano naman sa tingin nyo ang square root of negative 64? So, dito naman, matitest natin yung mga nakinig sa akin o nakapag-review at makakaisip kung ano ang tamang sagot. At si Miko may sagot na at si Honey Badge meron na din. So, ito yung mga regulars natin. Salamat sa panonood nyo lagi ng practice ko kahit mag-aalas 2 na ng madaling araw dyan sa Philippines. Bakit ba gising pa rin kayo?
Hindi naman sa nagrereklamo ako, pero salamat sa pagsama nyo sa practice ko. Sabi ni Kelvin, StreamYard po sir ang gamit nyo dito. Yes, StreamYard yung ginagamit kong pang stream, pero yung mga layout na ginagamit ko is eCam Live. eCam Live yung ginagamit ko. So mapapansin nyo yung layout, parang hindi siya StreamYard, pero StreamYard yan. Gumawa lang ako ng sarili kong layout, and to be able to do that, eCam Live yung ginagamit ko. So sagot ni Miko at ni Honey Badge, it's 8i. At sabi naman ni Jeff, it's also 8i with question mark. Sabi ni Reggie, pero si Jeff, sure siya sa sagot niya. At si John, sure din siya sa sagot niya. At si Lorena, it's 8i din. So wag na natin patagalin kasi 8i naman talaga ang sagot natin. O, di ba? Ang dali lang. So, every time you see a square root of a negative number, make sure that you know that the square root of a negative number does not exist. So, ang square root of a negative number is undefined at proxy lang yung ginagamit natin, which is yung I. So, next problem naman natin, sagutan nyo naman ang square root of negative 50. Yan. Paano nyo naman sasagutan sa square root of negative 50? Kasi hindi naman siya perfect square. So, let's see kung kaya niyong solusyonan ang problem na ito. Ayan. So, may sagot na si Miko at si Honey Badge. Pindutin natin yung, ano bang tunay na pangalan nito ni Honey Badge? Honey Badge talaga siya. Follow natin si Honey Badge. Looks like, tama naman ang mga sagot nila. Sabi ni Junrick, 5i square root of 2. Sabi naman ni Z1 Burr, it's 5i. Sabi ni John Sean, it's 5i square root of 5. So, tingnan natin kung ano nga ba ang sagot natin dito. At ang sagot natin dito ay 5i square root of 2. So, ayan, tama ang sagot ko dito. Tama ang sagot ninyo. So, ibig sabihin, so far, so good tayo sa mga nilalabas kong mga problem. So, it's 5i squared of 2 kasi ang perfect square na factor ng 50 ay 25 times 2. At ang goal nyo lang is magamit nyo yung inyong factoring skill para makuha nyo yung tamang sagot na hinahanap natin. So, next problem tayo. Hindi pala next problem kasi yan yung goal natin kanina. I-highlight ko lang. So, yan yung goal natin kanina. At ilan sa inyo hindi alam sagutan yung square of negative 50. Pero ngayon, alam nyo ng sagutan ang square of negative 50 kasi kailangan lang natin ma-remember yung mga basic rule na kailangan natin and masasagutan nyo yan agad-agad. So, tuloy-tuloy lang natin. Ano naman ang square of negative 30? Thank you, Honey Badge, at saka Kyla sa inyong pa-virtual gifts. Uy, biruin mo, nagpa-practice lang ako pero meron akong 235 diamonds. Yes naman. At meron pa akong 2,764 na hearts. Thank you sa mga support ninyo at maraming salamat sa pagsama nyo sa practice ko. Kahit sobrang... Pero alam nyo, quits lang tayo eh. Kasi kanina... nag-live ako ng alas 3 ng madaling araw. So, gumising ako ng alas 2 ng madaling araw, nagantay hanggang alas 3, kasi yun yung sa Google event, YouTube event kanina with Coach Laika at Google Philippines. Kaya puyat-puyat din ako. Kaya pasensya na kung mukha akong puyat, dahil puyat talaga ako dahil wala pa akong tulog. Pero kailangan mag-practice. So, sa mga nagpupuyat dyan, I feel you dahil parehas lang tayo ng nararanasan. Alright, walang nagsasagot dahil maybe mahirap sagutan itong problem na ito. Well, yeah, perhaps. Kasi ang 30 ay wala naman siyang factor na perfect squares. So, ang pwede lang nating ilabas is si square root of negative 1, which is I. So, ang sagot natin dyan is I square root of 30. May sagot naman pala si Kyla at saka si Miko. So, I squared of 30 lang yan kasi hindi lahat ng mga square roots ng number ay kaya nating i-simplify. Sometimes, ito na. Tapat na po, presyong kaibigan. Yan lang po ang magagawa natin sa square root of negative 30 at ilan sa mga square roots ng ating mga numbers. So, tuloy-tuloy lang. Tingnan naman natin kung masasagutan nyo yung problem natin kung
dadagdagan natin ng isa pang math operation. So ano naman ang square root of negative 4 plus square root of negative 25? Ay, salamat po sa pagsagot ninyo dahil habang inaantay ko inyong mga sagot, nakakapagpahinga ako ng konti. Si Kyla may sagot, si Honey Badge may sagot, with question mark kasi medyo duda pa siya sa sagot niya. Si Kayen may sagot. Si Z1 Burr, wala po ako check. Sa mga nagtatype, isulat nyo lang square root. 2 square root SQRT, pwede na yun. Like this. Halimbawa, ang sagot ko is 5 square root of 2. So, ilalagay ko lang is 5 square root of 2. Ganyan ako magsagot pag wala akong square root. So, sa meron naman mga square root, good job. At ang hinahanap natin sagot dito ay 7i. So, 7i po siya dahil ang square root of negative 4 ay 2i, ang square root of negative 25 ay 5i. So, pwede natin siyang i-combine kasi parehas silang imaginary number. At tulad sa algebra, like terms, pwede nating i-add. So, 2i plus 5i is equal to 7i. Diba? O, diba? Tuwan-tuwa si Honey Badge? Yes, of course. Tama yan. Basta, gagamitin nyo lang yung mga rules. At dapat alam nyo gamitin yung mga rules na yan. Critical thinking, mapapractice nyo dito sa ating Kumu Live. At critical thinking, ang pinopromote natin lagi kapag ka nagla-live tayo. Kasi, mahirap ang math, pero kung lalagyan lang natin ng konting pag-iisip, madali naman yan. So, kung ang square root of negative 4 plus square root of negative 25 ay equal to 7i, paano naman kung square root of negative 4 times square root of negative 25? Dito na tayo magtatalo-talo. Tingnan natin kung sino makakatamang ng sagot sa mga nagpa-practice sa atin sa YouTube at saka sa Kumu. So, sabi yung kaninang sagot, so tama si Junrick, tama si Kayen. Si Gio, ito yung common error, negative 7i, which is, marami nakakapagsagot niyan. Binago pa lang ni Gio yung sagot niya, 7i. At si Reggie, 7i din ang sagot. So, tingnan naman natin kung ano ang magiging sagot ninyo. Sabi ni Kyla, 10i squared. 10i squared, pero joke lang, hindi pala. Ay 10 pala daw. Yon. And sabi ni Honey Badge, 10i, pero just kidding daw. Sabi ni Reggie na may pag-aalinlangan, it's 10i. Don't worry, hindi ka nag-iisa. Sabi naman ni John Sean, it's 10i raised to 2. At yun din ang sagot ni Kayen, 10i raised to the 2. At si Jeff, 10i raised to the 2. At ang sagot natin dito, mga kaibigan, ay 2i times 5i. At ano ba ang 2i times 5i? 2i times 5i is 10i squared, which is negative 10. So, marami sa inyo nakaabot hanggang dito, which is good enough. Ibig sabihin yan, gumagana yung critical thinking ninyo. Good job sa inyo. Pero to make it more specific, it's actually negative 10. At bakit negative 10 ang sagot? Dahil tutungo na tayo sa ating part 2 ng lesson natin for today, which is the value of an I squared. Ang value ng I squared ay hindi I at hindi rin square root of negative 1. Kung hihimay-himayin natin ang I squared, alam natin na ang factors ng I squared ay I times I. At ang I times I ay ano nga ba ang I? Di ba ang I ay square root of negative 1? So square root of negative 1 times square root of negative 1, pwede natin siyang i-simplify as square of the square root of negative 1. At alam natin na sa algebra, we can undo the exponent of 2 by the square root. So, ibig sabihin, ika-cancel natin yan at ang matitira na lang ay negative 1. So, ibig sabihin yan, every time na makakakita kayo ng I squared, so, ang sagot nyo kanina, 10 raised to I squared, which is tama. So, every time na makikita nyo si I squared, papaltan nyo lang, dahil ang bagong rule natin ngayon is kapag nakakita tayo ng I squared, magiging negative
yung ating value. So, ibig sabihin ng I squared, pwede nyo siyang i-view as a switch. So, switcher siya kasi ang I squared, siniswitch niya yung value ng number nyo from positive to negative. So, to give you more examples about I squared, sagutan natin tong problem na ito. So, lalabas ulit ako dito para magamit ko ang aking whiteboard. At sa whiteboard natin, masasagutan ang mga problems na ito na hindi ko pa natatakpan yung sagot. Buti na lang lalagyan ko nito. So, dapat tatakpan ko yung sagot. Pero makikita yung sagot maya-maya lang dahil number 1. So, si 2i times 10i, it's equal to 2 times 10, which is 20, and I times I, which is I squared. At alam natin ang I squared ay negative 1. So, yan ay magiging 20 times negative 1, which is equal to negative 20. So, ibig lang sabihin, pag nakakita kayo ng 20i squared, automatic change nyo lang yung sign niya. So, yan yung problem number 1. At problem number 2 naman, so meron tayong negative 3i times 5i. So, ibig sabihin yan, meron tayong 3i times 5i times negative. So, meron tayong negative times 3 times 5 is 15. So, 15i squared. At alam natin ang I squared ay negative 1. So, meron tayong negative. Tapos, meron pa tayong negative 15. So, ang sagot natin dyan ay positive 15. So, yan yung problem number 2. It's positive 15 dahil meron tayong dagdag na negative doon sa value natin. At sa problem number 3 naman, so mapapansin nyo, sinasagutan ko lahat kasi pinapakita ko sa iyo yung mga possibilities na pwede nating makita sa mga I squared values sa mathematics. Kasi after ng problem number 3, kayo naman ang magsasagot. So tuloy-tuloy lang natin, negative 6i times negative 7i. So, alam natin na ang negative times negative would become positive. So, pwede na siyang ma-cancel out. So, ang kukunin na lang natin is 6i times 7i, which will give us 42i squared. At alam natin na every time tayo makakita ng I squared sa answer natin, magiging negative or magsiswitch yung sign ng answer natin from positive to negative or from negative to positive. So, since ito ay positive 42, negative 42 naman ang sagot natin sa problem number 3. So, ilan lang yan sa mga math values na kailangan nyo matutunan kapag nagsasagot kayo ng imaginary number dahil ang second value na binibigay natin ay ang value ng I squared. So, tandaan natin na ang value ng I ay square root of negative 1 at ang value naman ng I squared ay equal to negative 1. Kaya, ang sagot natin kanina ay tama dahil meron tayong negative 20, positive 15, at negative 42 na nandito sa slide natin kanina. At tatakpan ko yan dahil hindi dapat nakikita yung sagot. Di ba? So again, yan ang benefits ng pagpa-practice. And speaking of practice, kayo naman ang mag-practice dito. Ano ang sagot ng 3i times 7i? O, ayan ha. Nakita nyo na, first hand, ang pagsagot ko ng mga may I squared or I raised to 2. So, lagi natin tandaan, pag nakakita tayo ng I squared, para siyang switch. Kung ang answer natin ay positive, ito ay magiging negative. At kung ang answer natin ay negative, ito ay magiging positive. At ang I or ang imaginary number will go away. So, yan ang magic ng I squared. At ang sagot ni Honey Badge at ni Kyla ay hindi ko muna sasabihin dahil nagsasagot yung ating mga friends sa YouTube. At ang sagot ni Cayenne, ni Reniel, ay pare-parehas lang ng sagot ng ating mga Kumu friends. So ito ba ay negative 21? Sabi ni Junrick, aba, syempre po, negative 21. At yes, good job kayo dyan dahil alam nyo na ngayon ang galawan ng I squared. At yan ang i-highlight natin mamaya. So that means masasagutan nyo na itong problem natin dito, which is, ano naman ang 2i times 3i times 4i? O, di ba ang dali-dali ng math? Pero since meron tayong imaginary number involved, medyo mapapaisip tayo. Kasi wala ditong pwede po bang partial points? Kasi nakuha ko naman yung number, mali lang yung sign. Walang partial points. Dahil
ang goal is gamitin ang critical thinking skill. So, dapat alam niyong gamitin yung rule or law na pinakita ko sa inyo. So, dapat tama yung sagot ninyo. At walang halong pag-aalinlangan. Siyempre, madali na. 2 times 3 times 4. Kayang-kaya nyo ng mental math. Kaso may mga asungot na eyes. So, paano na yan? Ang sagot ni Honey Badge, 24i cubed. Which is true, it's 24i cubed. Pero, pwede pa natin siyang i-simplify. Sabi ni Kyla, it's negative 24i. So, ano ang tamang sagot? Sabi ni Junrick, it's negative 24i. Sabi ni Z1 Burr, it's negative 24. Sabi ni Reggie, it's negative 24i. Sabi naman ni Barlan, negative 24. So, iba-iba yung sagot natin. Sabi ni Marvin, it's negative 24. You know what? Mali ata yung sagot ko dito. Kasi I cubed siya eh. At ang value ng I cubed ay hindi negative 1. So, mali ang sagot ko dito. Dahil ang sagot ko dito ay 24 at hindi siya 24. Sagutin nga natin to. So, labas tayo dito. At since mali ang sagot ko, 2i times 3i times 4i. So, isa-isahin natin siya. 2 times 3i, alam natin siya ay 2 times 3 which is 6. So, 6i squared. At alam natin ang i squared nagiging negative. So, meron tayong negative 6. At si 4i is 4i. So, real number, imaginary number. So, ang product niyan would be imaginary number. So, negative 6 times 4 would be negative 24i. So, tama si Kyla. Yes, palakpakan naman. At tama rin naman si Honey Badge sa Kumu at si Reggie, negative 24i ang sagot niya. So, tama, negative 24i ang sagot natin dito at hindi positive 24 dahil ako ang mali. Dahil naisip ko, I, so tatlong negatives. Hindi nga pala yun ganun. Kasi ang I times I is negative 1 pero ang I ay I. Hindi naman siya negative 1. So, namali ako doon. So, good job sa pagpapractice natin dahil mamaya sa live ko, konti na lang yung mistakes ng aking mga sagot. Alright, so tuloy-tuloy natin. Tingnan pa natin kung ano pang i-check ko. Check natin to. Sana tama ang sagot ko dito. Ano naman ang 5i times 2 plus 5i? Alright. Yes, palakpakan sa inyong lahat. Good job sa mga sumasagot at maraming salamat din sa mga sumasagot kasi natatama ko yung mga mali ko kasi hindi naman po ako perfecto. Hindi naman pa ako perfecto, tao lang. So minsan, actually kadalasan nagkakamali ako kasi yung slide na yan, kakagawa ko lang. Fresh from the farm. As in, right after kong tapusin yung slides, pinush ko na yung live and then nag-practice na ako. And I know na mali-mali. May mga mali doon sa mga sagot ko. Hindi naman lahat mali, pero may mga mali. And dito, may sagot na si Honey Badge. At may sagot din si Kyla. At mukhang si Honey Badge at si Kyla ang aking keto correction. Kasi lagi tama yung sagot nila kaysa sa sagot ko eh. So, pagka mukhang parehas yung sagot nila sa sagot ko, so malamang-lamang parehas na rin or tama yung mga sagot ko. So, sabi naman ni Melvin, it's negative 35. Sabi naman ni Baraan, it's negative 5i or negative 15i. Sabi naman ni Kayan, it's 10i minus 25. At ang sagot ko dito ay 10i minus 25. And 10i minus 25 ang sagot kasi i-distribute nyo lang yan. So, 5i times 2 is 10i. 5i times 5i is 25i squared. At since positive siya, magiging negative kasi nga tatanggalin natin si i squared. Kaya 10i minus 25. So, yes. Tama din yung sagot ko. So, let's celebrate it with another problem. Ano naman ang value nito? Magdi-divide naman tayo. Ano ang value ng 5 divided by 2 plus 5i? Or 5 all over 2 plus 5i? Sige nga, tingnan natin kung may makakasagot. So, tanggalin natin yung sagot ni Kay.
Sabi ni Z1 Burr, I forgot. Ano kaya ang sasagot ni Honey Badge at saka ni Kyla? Kasi nalimutan na ni Z1 Burr eh. Honey Badge, hala, wait. Nakahiga ako. Huwag ka nang bumangon. Huwag ka nang bumangon at huwag ka nang kumuha ng papel at ng lapis. Dahil ang sagot natin dito ay... Hindi pa rin lumalabas. Ayan. Sa next slide po natin, i-discuss. So, hindi po natin i-discuss yung division ng complex numbers dahil medyo komplikado na yan. So, wala na tayong oras. Pero, ang gagamitin natin dyan, yung tinatawag nating rationalization or rationalizing or rationalizing complex numbers kung saan imomultiply natin yung fraction na yan by 1 kasi i-modify lang natin yan kasi bawal sa math na meron tayong imaginary number sa denominator kasi kung ang denominator natin ay I, that means it's undefined, it does not exist. Pero in reality, it's actually going to exist. So, paano natin sasagutin yan? Next slide. So, Honey Badge, next week natin sasagutin yan or kung may oras pa ako. Or kung may oras kayo, pwede kayong manood ng ating mga videos sa ating YouTube channel at yan yung ating pag-uusapan na ngayong live na ito. So again, maraming salamat sa panonood nyo ng aking live. At kung gusto nyong makita yung lesson natin dyan, punta lang kayo dito. So babalik ako dito. Makikita nyo yung klase ko. So sa YouTube channel natin, punta lang kayo sa numberbender.com and hopefully, nasi-share nyo na yung ating YouTube channel at sana ay, live na live daw tayo sa YouTube. Oh. I-type nyo lang, imaginary, at lalabas na yung mga lessons natin sa complex numbers. So yan, solving complex numbers, algebra and imaginary numbers in Filipino. So ito yung sample dyan na videos na meron tayo. At yan yung mga videos na sobrang dami ako sa mathematics kasi meron diyang pag-rationalize, meron diyang paggamit sa limits, meron diyang kung ano-ano pa. So, ito yung ating lesson sa complex numbers na makikita nyo sa ating YouTube channel. So, just go to my YouTube channel and find this lesson at ibibigay ko sa inyo ang blow-by-blow account on how to work out problems involving complex numbers. Kasi meron yang from imaginary numbers, tulad ng ginawa natin kanina na medyo simple pero rock, hanggang sa mas komplikadong values or problems in mathematics. Kasi sa mathematics, the reason why nagiging mahirap yung mga problems natin is because minsan nakakalimutan na natin yung ibang mga policies or rules na kailangan natin matutunan. At yan ang goal natin every time na nagla-live tayo. Kailangan natin or gusto ko na i-promote ang critical thinking sa lahat ng mga nanonood sa atin sa live natin sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube at sa mga nanood ng ating live ngayong gabing ito or umagang ito or madaling araw na ito. Maraming salamat po. Kailan po namin malalaman yung answer? Alam mo, sagutin na nga natin kasi nakakahiya naman sa inyo kung bibitinin ko kayo. So, sagutin na natin. Paano ba to? Labas tayo dito. Dito na lang para madali. So, ano daw ba ang 5 all over 2 plus 5i? Alam nyo yan, bawal kasi sa math ang meron tayong denominator na i. So, to modify, which means babaguhin lang natin yung itsura, pero yung value would still be the same. And how do we modify numbers in mathematics correctly? I-multiply lang natin siya by 1. Pero kapag minultiply lang natin siya ng 1, parehas lang ng lalabas. Parehas pa rin, 5 plus 2 plus 5i. So we need to be creative. At paano tayo magiging creative? I-multiply natin siya by 1, pero yung 1 natin is 1 na nakakabudol. Ano ba ang 1 na nakakabudol? 2 minus 5i all over 2 minus 5i. 2 minus 5i all over 2 minus 5i. At bakit siya nakakabudol? Kasi 2 minus 5i divided by 2 minus 5i is equal to 1 kasi pag parehas or identical ang numerator at denominator, it's also going to equal to 1. Pero nakakabudol siya kasi ito yung tinatawag nating conjugate
of our rational numbers. Ang conjugate niya, kung meron tayo a plus 5i or 2 plus 5i, ang conjugate niya is 2 minus 5i. So, ang mangyayari niyan is kapag minultiply natin siya by 1, so technically, nagmumultiply tayo ng 1, pero with a twist. So, ang twist is nagkaroon tayo nito. So, i-distribute lang natin to. So, meron tayong 10 minus 25i. Alright, so tapos na yan. At meron tayong 2 minus 5i times 2 plus 5i. So, pag minultiply natin yan, 2 plus 5i times 2 minus 5i, 2 times 2 is 4. 2 times positive 5i is positive 10i. Negative 5i times 2 is negative 10i. And negative times positive is negative 25i squared. So, ang mangyayari niyan, makakancel to kasi positive 10i minus 10i is 0. So, meron tayo ngayong 4 minus 25i squared. At ano nga ba ang 25i squared? Di bagat ang 25i squared ay positive 25 lang. So, meron tayong 4 plus 25. And 4 plus 25 is equal to 29. So ngayon, wala na tayong imaginary number sa denominator kasi bawal yan sa mathematics. Bawal sa mathematics na may 0 ang inyong denominator at bawal din sa mathematics na may I ang inyong denominator. At ngayon, pwede na siya kasi yung ating denominator ay wala ng I. At yan yung tinatawag nating division or rationalizing complex number na hindi ko ipapakita sa live kasi nga ang haba niyan at wala na tayong oras by that time. So again, sa mga nanonood ng ating live, good morning, good afternoon, and good evening, and maraming salamat sa pagtutok ninyo sa akin at maraming salamat sa pagsama nyo sa aking live dahil na-practice ako and 2, makokorekt ko na yung mga errors ko na ginawa dun sa slides ko. And again, this is Dr. Esperanza na nagpapasalamat sa inyo sa panonood nyo ngayong umaga. And sana magkita-kita tayo mamaya sa live natin sa Kumu. At kung hindi naman, okay lang kasi naka-record naman to. At meron pa tayo sa Lunes. At saka napanood nyo na rin naman eh. So, alam nyo na yung mangyayari mamaya. I-share nyo na ito. Send nyo na sa mga friends nyo, sa mga klase nyo, sa mga pamangkin ninyo or mga pinsan ninyo. Sana kanood sila ng ating live mamaya. At sa mga nanood, kay Kyla, kay Honey Badge, kay Z1 Burr, kay Reniel, kay Junrick, kay Barlaan, maraming salamat sa inyo sa panonood nyo sa akin ng aking live and see you again next time. Bye!